si Burnay, andito na! Oy! Maiksi lang naman ang kwento ng ating Mahiwagang Burnay. May dalawang mag-asawa na magkapitbahay, sina Mr. and Mrs. Reyes at sina Mr. and Mrs. Santos. Malaki ang pagkakaiba ng dalawang pamilya. Ang mag-asawang Reyes ay madalas na nag-aaway, subalit payapa at kalmado naman ang relasyon ng mag-asawang Santos. Dahil dito, ay naisipan ni Mr. Reyes na mag-spy sa kanilang kapitbahay. Inutusan niya ang kanyang misis para alamin kung bakit hindi nila naririnig na nag-aaway at nagsisigawan ang mag-asawang Santos. Agad na pumunta si Mrs. Reyes sa bakuran ng mag-asawa. Uy, nainggit, nakita soundproof yung bahay. Nagwalis-walis siya kunwari para obserbahan ang dalawa. Maya-maya ay nakita niya si Mrs. Santos na naglalampaso sa may sala. Ilang saglit pa ay bigla itong umalis para tingnan ang sinaing niya. Habang nasa kusina si Mrs. Santos, ay siya namang pagbaba ni Mr. Santos ng hagdan. Sa kanyang pagbaba ay hindi nito napansin na may nakapwestong timba sa daraanan niya. Nasipa ni Mr. Santos ang timba at tumapon ang laman nitong tubig. Nang marinig ito ni Mrs. Santos, ay agad siyang bumalik sa sala para linisin ang sahig. Pasensya ka na, honey. Naiwan ko kasi itong timba na nakaharang sa daan. Kasalanan ko to. Dapat kasi tinabi ko muna ang timba bago ko pumunta ng kusina, sabi ni Mrs. Santos. Hindi, honey. Ako ang may kasalanan. Dapat kasi tinitingnan ko maigi ang nilalakaran ko. Nako, ibigay mo sa akin yung basahan at ako na maglilinis niyan, malambing na sabi ni Mr. Santos. Ang lahat ng ito ay nasaksihan ni Mrs. Reyes na tahimik na nag-uusisa, nagkukunwa-kunwari ang nagwawalis-walisan sa kanilang bakod. Malayo na narating eh. Correct. Kinabukasan, habang nag-aalmusal, ay tinanong ni Mr. Reyes ang kanyang asawa. O ano, nalaman mo na ba ang sikreto ng mga Santos kung bakit hindi sila nag-aaway? At sumagot ang kanyang misis. Oo, maayos ang pagsasama nilang dalawa dahil nag-uunahan sila sa pag-amin ng mali. Samantalang tayong dalawa naman nag-uunahan sa paninisi. At kung hindi ka magbabago at hindi mo aaminin ang kasalanan mo, habang buhay tayong ganito? Galit na sabi ni Mrs. Reyes. Ah, ganun. Ikaw ang dapat magbago dahil hindi ka na humihinto sa pagtatalak mo. Ikaw ang may kasalanan kaya huwag mo ako sinisisi dyan. Sigaw ni Mr. Reyes. At hindi na nga huminto ang pag-aaway ng mag-asawang Reyes dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin sila humihinto sa pagsisisihan. At hindi pa rin nila napagkakasunduan kung sino ba talaga ang may kasalanan. Yan kasi. Yan ang sinasabi natin eh. Oh, see the difference, mga Correct, kaibigan. diba? Ito ilang beses na po naming sinabi ito sa tambalan na the tone of the voice makes all the difference. Tama. Diba? Kapag ka ang jowa mo ay lumapit sa'yo at sinabi niya sa'yo, honey. Diba? Anong automatic na reply mo? Palamig. Oh, so honey, bakit? Diba? Tama. Diba? Pero kapag ka sinabi mo, hoy! Ano ka ba naman? Ganun mo. Anong automatic reaction? Bakit natin naman pagmukha mo sa mga tuwa na ako sa mukha mo? Diba? See? It makes all the difference. Yun yung difference kay Mrs. Santos and kay Mrs. Reyes. Mrs. Santos, alam nila kung paano kumalma. Tama. Alam nila kung paano umamin kung sino ang may kasalanan. Kailangan nilang bumaba paminsan-minsan. Ganun yun. As opposed to Mr. and Mrs. Reyes, na walang ibang ganawa kundi magpataasan. O diba? Huwag tayo maging fault finder sa ating karelasyon, mga kaibigan, kasi pag hinahanap natin ang mali ng isang tao, walang maaayos na solusyon sa problema ninyo. Correct. Unlike kapag ang hinahanap mo ay yung kabutihan o kagandahang ginagawa nito, mas magkakasundo kayo sa maraming bagay. Tama. Diba? Yung pagiging fault finder natin, minsan akala natin na, diba, ito kasi gusto nating patunayan na mas tama tayo kumpara sa taong yun eh. Correct. Diba? Kaya natin pinipiling hanapin yung mali ng taong yun. Pero kung tutusin, pag na-realize natin, wala pa lang na magandang na idudulot ito sa relasyon naming dalawa. Diba? So sa halip na hanapin mo ang
mali ng isang tao, tingnan mo yung mga magagandang bagay na nagagawa nito. Tama. Isa na namang napakagandang kwento. Nahatid sa atin ng Mahiwagang Burnay. Salamat sa inyo mga kabisyo ha, dahil tinuktukan nyo na naman kami ngayong umagang ito. And thank you very much for making Love Radio always your number one FM radio station. At habang nariyan kayo mga kabisyo, Ang tambalan, walang kalaban. Number one pa more. Ako po si Nicole at Yala. ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon!